guys! It's your girl A and welcome to my channel. So for today's video, ito na yung haul na inaantay nyo. Kasi nag-upload ako ng Come Thrift With Me, yung first episode natin na yun. So, ayun, kung hindi nyo pa napapanood, ililink ko lang dito sa may card na yan. And panoorin nyo na lang or sa description box below, i-check nyo na lang. Come Thrift With Me episode sa may Tagaytay. So, okay, before we get started, so don't forget to subscribe and please keep on watching. So, okay guys, nung Sunday, nagpunta kami ng Tagaytay at dinayo namin talaga yung Ukay-Ukay hub, tapos nag-picnic road na rin kami. So, ayun guys. So, yung Tagaytay hub, madali lang siyang puntahan kasi one ride lang siya. So, sakay lang kayo ng bus na signboard niya is Tagaytay, and then magpababa kayo sa may Fora Mall. Pagdating niyo sa Fora Mall, nasa harap nun mismo yung Ukay-Ukay hub. So madali lang siyang puntahan, and ayun, walang kahasel-hasel ang pagpunta sa may Ukay-Ukay hub kasi sobrang dali niya talagang hanapin, or pagbaba niyo ando na siya agad. So ayun guys, ito yung mga gusto kong i-share sa inyo, yung mga pinamili ko dahil sobrang nalula ako sa Ukay-Ukay na yun dahil sobrang laki talaga. So, ayun, para sa sobrang laki niya, hindi mo alam kung saan ka mag-i-start, ganun. So, okay, sa mga bags, ay yung una kong pinasuka, yung pag-unang pasok namin sa may Ukay-Ukay hub, dun lahat ng arrival, and new arrival, I mean. Tapos, yung pagbaba niya naman, dun lahat ng pinakamura, yung 100 pababa, or meron dun yung 10 pesos each, or 5 for 100, or 4 for 100. So, ganun yung mga price range niya, or 40 pesos, 60 pesos, ganyan. And then, sa mga bags section naman, marami kayong pagpipilian ng bag dahil sobrang lawak din ng mga bags section nila. Kaya lang mahal na. Pero yung may mga mura doon, ng mga 50 pesos or 100, hindi na ako bumili guys kasi lahat ng nakikita kong 50 pesos lang or 100 or yung mga discounted na bag, may mga flaws na or may mga sira na. So, hindi ko na lang din binili kasi sayang lang. So, parang useless lang din. So, sira na kasi, ganun. And, ayun. And then, sa mga meron sila mga accessories, may mga cups, and sa mga shoe section, so sa shoe section nila guys, sobrang mahal ng sapatos nila. Hindi ko kinere. So, meron doon yung mga discounted na yung mga 50% off na shoes. So, okay, for example, may pinakamahal kasi na shoes na nakita ko doon yung mga 1.5 talaga, as in 1.5. So, parang brand new na siya. So, hindi na ako bumili ng shoes kasi sobrang mahal. So, parang nangihinayang na lang ako sa pera. Parang narikas ako bumili ng brand new na sapatos. So, parang nahingihinayang talaga ako. And hindi na ako bumili ng shoes kasi ang mahal niya, girl. So, maganda rin naman, pero hindi ko talaga carry bumili ng sapatos na mahal dun sa may Ukay-Ukay. So, ito na yung mga napamili ko guys. Gusto kong i-share to sa inyo dahil sobrang, oh my god, worth it lahat ng pera. So, bali lahat ng nagastos ko guys is 425 only. 425 lang guys. Naka 10 pieces ako na clothes. And hindi na masama. And 10 pieces na clothes and 2 belts. Sa belts guys, eto, 10 pesos lang sila. 10 pesos each lang siya guys. Ito yung parang suede yung kanyang, suede ba tawag doon? Suede yung kanyang texture or yung tela niya. Itong belt na to. So yung harap niya hindi siya sira guys. And ganyan siya. Pero yung likod, leather kasi siya. So may mga back na siya. For only 10 pesos lang naman. At hindi naman halata na sira yung likod. Hindi naman sira. Parang nabakbak nga lang siya. So, hindi naman halata na sira siya at mukha siyang matino guys sa labas. Kasi ito naman yung makikita, diba? So, maganda na. And for only 10 pesos. So, next is itong malaking ring ng belt. It's black. So, naghahanap talaga ako ng ganito. And for only 10 pesos guys, marami silang ganito guys. Siguro mga 20 pieces yung mga nandun. And 10 pesos lang siya. Sobrang mura. And ayan. And wala siyang butas pala. Ngayon ko lang napansin. Wala siyang mga hole. Para yung pag kasi ganyan lang yung design niya. Sobrang fancy. For only 10 pesos guys. Worth it. Pupunasan ko lang siya. And ayan.
And ayun lang yung belt, guys. Marami kayong pagpipilian ng mga belts doon kasi sobrang mura lang. Yung sa dalawang section kasi yun. Yung sa likod, pumunta ako, doon lahat yung mga 10 pesos. And then yung sa may harap, doon yung mga 100 pababa or 200 pababa, something, ganyan. Naman tayo sa mga clothes. So first, na ipapakita ko sa inyo, guys, for only 10 pesos. Puso na yung color niya and tank top siya. Tank top. Sobrang ganda ng tela niya and sobrang comfy and crop top siya na sando na ganyan. And ang ganda, girl. Kasi ang ganda yung color ng uso, 'di ba? Ganyan yung mga usong kulay and sobrang maganda tong partneran sa lahat. Kasi guys, ang ganda ng tela niya. Hindi siya yung, alam mo yung telang sobrang mumurahin. Hindi. Para siyang mamahalin na tela. And for only 10 pesos guys, nakachamba ko. Yung una sira yung pagkabili ko sa kanya, sira yung dito niya. Ayan, yung ganyan niya. Parang natastas lang pala siya. So, tinahi ko lang siya. And, guys, for only 10 pesos. Ang ganda. So, ayan. Sobrang stretchable niya. Oh. Top, guys. Itong white na may white top. Black and white na top. So, t-shirt siya, guys. Loose top siya or hindi ko alam kung pang lalaki to or what eh. Pero kasi bet ko yung mga top na sobrang maluluwag sa akin. Yung nagmumukha na akong hanger. Charot. So, ganyan. So, medyo nasad lang ako kasi nung pagkalaba ko sa kanya, guys, hindi ko alam na kumukupas pala yung isa kong damit na nilabhan. So, parang nag-fade. Hindi na siya naging white na white. So, that's okay. So, eto, medyo weird lang tong t-shirt na to, guys. Kasi, hindi ko alam kung bakit siya may bulsa sa likod. As in, may bulsa siya sa likod. Ayan. Bulsa niya sa likod. Tapos, meron siyang maliit na print. Ayan. Na cute na where's your next to chest. So, ayan. Pwede mo itong i-pair sa boyfriend jeans, sa shirt, sa short, or kahit saan. So, ang ganda niya. Sobrang comfortable niya. At yung tela niya, guys, yung tela niya is yung level is pang pensya, pang bench, ganun. And for only 40 pesos, guys, not bad. Next is itong dress na to. Dress siya, guys, sobrang haba niya. Siguro lagpas tuhod ko siya. And ganyan siya, yung itsura niya. Ang ganda kasi ng tela niya, guys. Parang Mosimo, ano lang. Pero wala siyang brand. And may naalala lang ako dito. Every time nakikita ko to, para siyang ticket sa Tom's World or Quantum, ganyan. So, maganda kasi yung print niya, kaya ako siya kinuha, kahit dress siya. So, bala ko kasi, nagandahan ako sa print niya, and sobrang cool. And bala ko kasi gawin siyang t-shirt, or i-cut ko na lang siya, gawin siyang t-shirt, ganyan. So, ayan. Sabi ng boyfriend ko, huwag ko na daw i-cut kasi sayang daw. Pero, pinaplano ko talagang gupitin siya, kaya ko siya binili. So, ayan. Kasi hindi ko siya masusuot ng parang as dress. Kasi parang ako naka-duster. So, ang ganda kasi ng print, tsaka yung style niya, kaya ako siya kinuha. So, next guys, is itong sobrang cute na to. It's pullover or sweatshirt. So, ganyan siya. And ang cute-cute niya. Kasi nakalagay dito, hold, do whatever keeps you warm. So, ayan. Medyo magulo lang yung ano niya. So, yung tela niya, guys, hindi siya yung typical na sobrang mumurahin tela. You know what I mean? So, ganyan yung itsura niya. Para siyang, hindi ko alam kung nakikita niya, pero sa personal, sobrang ganda ng tela niya. And, ayan. Sobrang cool. Kasi, ang cute ng design niya, guys. Hindi ko alam kung pansin ba. Ayan. Sorry kung may maingay. Si Sander yun. So, ayan guys, maganda yung, yung tela niya, kaya ko siya kinuha, pero kasi yung color niya, hindi ko masyadong bet, pero bagay naman daw sa akin, sabi ng best friend ko. And, ayan, i-prepare ko na lang to sa mga boyfriend jeans, tapos, i-tuck in ko, or itatali ko yung bandang baba, kasi ang ganda niya talaga, oh. Ang cute! For only 60 pesos, guys. 60 pesos lang to. At yung dress pala kanina, nakalimutan ko yung mention. 40 pesos lang yun. And guys, dito naman tayo sa mga skirt. Itong skirt na to, nasa may 4 for 100 pesos siya.
And sobrang worth it ng mga nabili ko. And natuwa talaga. Ako ipapakita pala, is nakalimutan ko, itong 40 pesos na skirt na to. Hindi ko alam kung bakit you made that QM. So, ayan, ang cute niya. Ang cute-cute ng tela niya, guys. Tapos, may malaki siyang letter sa harap kasi yung design niya. Ayan. Sobrang ganda ng tela niya. Para siyang foam na tela, ganun. Ganung level. And ang cute partner ito sa mga crop tops, sa t-shirt, or what. Bagay siya ngayon sa suot ko. And next, ito na yung mga 4 for 100. Pero hindi ko doon nakompleto yung apat na yon. So, okay lang. 35 pesos, guys. Ayan. Ang cute, sobrang cute ng skirt na to, guys. Kasi may mga stars siya dito. And hindi talaga siya matatanggal kasi para siyang naka-tornilyo sa likod. Ayan, ang cute. Tapos color gray pa, my favorite color. So, ang gagawin ko lang dito kasi medyo maluwag siya sa akin. Maluwag siya sa akin, guys. And ang laki. Kasi yung size ng bewang ko, 24 or something lang. And lalagyan ko siya ng garter and ayun, magiging maayos na to. So, ayan. Itong skirt na to na sobrang cool. For only 10 pesos. 10 pesos, guys. Yung busong skirt ngayon. Sobrang cute ng skirt na to, oh. Kasi ito yung mga uso yung parang sa track pants, diba? Yung uso yung sa side. Uso sa side, diba? So, ang cute. It's red siya, guys. Ito talaga yung mga hinahanap ko. Okay lang na may tatak siya dito. And hindi naman ako na hindi naman pangit tignan, guys. Pero ang ganda niya pag sinuot. At sobrang ganda ng fit, yung fit niya sa akin. Kaya kinuha ko na in 10 pesos lang, guys. So, hindi na ako nagdalawang isip na hindi siya kunin kasi uso naman siya. Guys, sa pantalon, akala ko kasama to sa 4 for 100 pero siningil to sa akin ng 35 pesos each kasi hindi ko daw na kompleto yung 4 for 100. Ganun pala yun. So, pag hindi mo na kompleto yung apat na yun, so, ikukwento na lang ng individual, ganun. So, ito, high-waisted pants na denim. Sobrang ganda ng fit niya sa akin, guys. Kasi, ayan. Ay, hindi ko lang napansin. Yung ilalim niya is floral. So, ayan, guys. Pwede, pag tinupi mo siya, gets ko na. Pag tinupi mo siya, guys, ayan yung sa baba niya. Pag tinupi mo, yung sa baba. Alam niyo, guys, sobrang ganda ng pantalon na to. Kasi, pwede ko tong i-pair sa crop top na white or simple crop top na kahit anong crop top or t-shirt. Tapos, i-pair ko lang siya with this, with stiletto na pumps or anything na heels or rubber shoes. Sobrang cool mo na tingnan. So, ayan, guys. So, 35 pesos lang, oh. Sobrang ganda ng tela and hindi siya mukhang hindi siya mukhang ukay. Lahat na ng pamili ko hindi mukhang ukay, no? Ito lang yung pinakamahal na nabili ko doon. For 100 pesos. Not bad. Oh my God. Sobrang ganda ba naman ng tela, guys? Nagustuhan nga na siya ng best friend ko. Sad nga lang, iisa na lang siya at trinay ko hanapan siya pero wala na eh. So, ayan, guys. Ang cute kasi may pocket, may bulsa pa siya sa likod. And, ayan, guys, so, sakto talaga siya sa akin. Ayun. At malaki sa baba. Yung tela niya, guys, ang ganda. Para siyang tela nito. Ito medyo foamy na tela. Hindi ko kasi ma-describe yung tela niya. Pero sobrang ganda ng tela ng track pants na to. And I love it. I love it. So, ganyan siya. It's black. Buti na lang black, diba? So, ayun. May nakikita akong mga track pants doon. Pero pang bata na siya. Tapos, may sayang nga doon eh. May gusto kong bilhin. Track pants siya na color red. Tapos, Adidas yung brand niya. Kaya lang pang bata. Hindi yung kasya sa akin. Petit ako, ayun. Yan, guys. Yung lahat ng napamili ko for only 425. Hindi na masama. Pero, ayun. Namili din yung boyfriend ko. And,
Ang ganda rin ng mga napili niya sa panglalaki and sobrang worth it talaga guys. Kaya i-recommend ko sa inyo yung Ukay-Ukay Hub dahil worth it lahat ng pera nyo. Kasi for only 100 pesos magkakaroon na kayo ng magandang outfit basta tiyaga-tiyaga lang sa paghahanap. So ako sa sobrang tiyaga ko, ayan yung mga nakita ko. And sobrang tiyaga ko din, parang tinamad na lang din ako maghanap kasi nakakalula sa sobrang dami. So, ayun lang guys. So, sana nagustuhan nyo tong video na to. Kung gusto nyo pa ng ganitong video, yung Ukay-Ukay haul or come thrift with me episode, i-comment nyo lang yun sa baba. And so, don't forget to subscribe guys. And see you guys next time. Bye! Thank you so much for watching.